Good day, everyone. So for today, we will discuss about the current trends and emerging technologies. So current trends are improving and presenting new functions in the fields like medicine, entertainment, business, education, marketing, law enforcement, and more. For our learning outcomes, number one is to identify and analyze various emerging technologies. Number two is to identify the current trends in the society. And lastly, understand the impact of emerging technologies in a global context. Number one is in industry. We have the Internet of Things. So when you say Internet of Things or the IoT, it is a conglomeration of devices that interact, providing substantially greater insight into how products and services are being applied for everyday tasks. So what are the examples of IoT? So for example, yung mga light bulbs natin, di ba may mga light bulbs po na pwede nating makontrol using our mobile phones. Another is the refrigerator, coffee makers, microwave ovens, security cameras, speakers, televisions, thermostat, and yung mga devices na may mga embedded sensor. So, halos lahat naman ng mga technology na ginagamit natin sa pang-araw-araw sila yung bumubuo sa IoT or the Internet of Things. So, paano ba nag-work ang mga IoT or yung mismong IoT? So, itong mga devices na to is meron silang mga embedded system na kung saan meron silang mga processors, mga sensors, and communication hardware na kung saan nakakapag-collect sila, nakakapag-send, and gumagana sila gamit yung mga data na kinakailangan nila doon mismo sa environment na kinalalagyan nila. So, for example, if you're familiar with Alexa, di ba ginagamit si Alexa para makontrol natin yung mga devices or yung mga what do you call this? Yung mga appliances na meron tayo sa mismong bahay. So, ang ginagawa ni Alexa is that nakadepende kay end user kung paano siya gagana. So, for example, sinabi ni user, open the door. So, ang gagawin ni Alexa is bubuksan niya po yung mismong pintuan. So, nakadepende yun lagi sa kung ano yung gusto ng mismong user. And also, itong mga devices din na ito is nakikipag-communicate sila sa bawat isa. So, nagkakaroon ng interaction. So, ayun po. So, ano ba yung mga advantages kung bakit tayo gumagamit or bakit meron tayong IoT? So, ano ba yung pinaka-advantage ng IoT? So, the Internet of Things helps people live and work smarter. We can also control over our lives. And in addition, nagkakaroon din tayo ng mga automate homes, which is essential din to sa mga businesses. So, sa mga businesses, ang ginagawa po ng IoT is nakakapag-automate siya ng mga processes and it also reduce labor cost. So, yun po yung isa sa pinaka-advantage sa mga businesses kasi imbes na mag-hire sila ng tao para sa isang task, ang gagawin nilang nila is gagamit sila ng technology, which is sinasabi ko nga last time, kapag gumamit tayo ng technology, mas bumibilis yung process, unlike kapag yung mismong tao yung gumagalaw. And, dahil dito sa mga nabanggit natin, we can conclude that IoT is one of the most important technologies of everyday life. So, in the near future, magkakaroon pa rin yan ng development. So, yun po yung pinaka concept about Internet of Things. So, these are also the example of Internet of Things. Number one is smart home. Diba sa smart home, may mga appliances and mga devices dyan na nagkakaroon ng interaction. Sabi ko nga kanina, ang pinaka-isang example dyan is si Alexa. Number two is the wearables. Dito naman pumapasok po yung mga technologies or mga devices na nasusuot po mismo natin sa katawan. For example, yung mga Apple Watch. So, yun po yung isa sa example ng mga wearables na technology. Another is smart cities. Siyempre, dito po sa smart cities, gumagamit tayo ng mga various technologies dyan. Depende yan talaga sa kung ano yung kailangan ng isang organization or ng isang business. And lastly, connected car. Meron na po tayong bagong isa
na talagang pinakasikat in terms of technology. If you're familiar with Tesla, so yun po yung isang pinaka-the best example for connected car. Another current trend in the IT industry is IT automation. So when we say automation, it helps many companies achieve greater productivity among its employees by using computers and software programs to do tasks. So automated processes can collect information from vendors, customers, and other documentation. And also, imbes po na mag-assign tayo ng isang task sa isang employee na kung saan paulit-ulit lang naman yung ginagawa niya, bale, ang ginagawa po ng automation is yung mismong machine processes na yung gumagawa ng mga repetitive manual task. So, dahil sa IT automation, the organization can increase its productivity and allowing employees to use their time wisely. And also, automation can even produce more job opportunity but for IT professionals. Kasi sila yung pinaka-gumagawa kung paano i-automate yung isang task. For example, yung mga programmers natin. So, sila yung may chance talaga na tumaas yung opportunity or sila yung talagang tataas yung mga job offerings kasi sila mismo yung gumagawa ng automation. Next is banking. Online banking. It allows a user to execute financial transactions via the internet. So, ito ang isa sa pinaka-best na invention for today. So, halos lahat naman na ng mga bangko dito sa Pilipinas and all over the world is meron na silang mga transaction via the internet. So, imbes na pumunta ka sa mismong physical bank nila is ang kailangan mo lang gawin is gamitin yung pinaka-application nila and pwede ka nang makapagpadala sa mismong family or friends mo. At the same time, pwede na rin po tayo makapagbayad ng mga bills. So, less hassle, kumbaga, kaya tayo gumagamit ng online banking. So, pero, habang gumagamit po tayo ng online banking, kailangan din nating isipin na may mga tao dyan na gustong i-hack dahil pera na ang usapan. So, kailangan natin mag-ingat ng husto, especially po sa mga transaction natin through online. Next is education. Learning Management System or LMS deliver, manage, and keep track of students' progress. It is delivered online and relates to the e-learning system. So, ang example nga ng learning management system na tinutukoy dito is yung Moodle, Google Classroom, and Microsoft Teams. So, yung tatlong yun ang pinaka-ginagamit ng ibang university at ng mismong university po natin. So, ano bang ginagawa ng mga learning management system, especially sa mga distance education? So, sa mga teachers po, mas maganda po na gumamit ng LMS kasi mas mabilis naming natatrack yung mismong performance ng isang student. And also, nalalaman din namin kung anong oras kayo nakakapag-login sa mismong LMS, kung nakakapag-cheat ba kayo. And also, mas mabilis din po yung pagdi-deliver or pagbibigay namin ng mga learning materials. So, para naman sa inyong mga students, the same, mas mabilis po nating makuha yung mga learning materials natin kasi pumunta ka lang dun sa mismong learning management system na meron tayo, nakalagay na lahat doon. Ang pinakamaganda pa doon is kapag nakaayos siya from week 1 hanggang dulo. So, yun po yung isa sa nagiging impact po ng nagiging impact ng technology po sa mismong education. And also pala, nakalimutan ko, another then is, especially kapag gumagawa tayo ng mga researches natin, meron rin tayong mga available na mga e-libraries na kung saan pwede natin silang gamitin as review of related literature. And meron din tayong mga ginagamit na mga application para mas maging maganda or para mas magamit natin siya as style or learning technique para mas mabilis yung learning ng isang bata. For our next is business. So, ano ba yung mga nagagawa or ano ba yung mga trends or emerging technologies na related po sa business? So, we have the electronic commerce. When we say electronic commerce, it is a term for any type of business or commercial transaction
that involves the transfer of information across the internet. So, isa sa pinaka-best examples dito is yung Lazada, yung Shopee, yung Watson application, yung Foodpanda, Grab Food. So, lahat po ng yon is example dito sa electronic commerce kasi nagkakaroon ng transaction through online. So, ang maganda kapag sa e-commerce po, pag gumagamit tayo ng mga online transaction is mas mabilis nating nade-detect yung kung nasan na ba yung parcel natin, mas mabilis din natin nade-detect kung yung mga scammers. So, yun po yung mga examples ng under ng electronic commerce. Next is under health. So, we have this e-health or electronic health. It refers to the use of information and communication technology in healthcare. So, during the pandemic, nagkaroon po ng mga iba't ibang teleconsultation, which is isa sa pinaka-ginagamit po ng mga nagkakaroon ng COVID. Pinaka-example nito is yung na-develop po ng ating Vice President na si Lenny. So, meron silang teleconsultation doon sa Facebook page nila. So, pwede po tayo makapag-chat doon para malaman natin or para makahingi po tayo ng support from healthcare workers po natin. And another din, nagkakaroon din ng mas maayos na electronic records. Mas mabilis po yung pagkuha natin ng records kapag kailangan natin. Unlike kapag manual na nakalagay po sa mga folders, medyo kailangan ng time or nagko-consume sila ng time para makuha natin yung mismong record. And also, because of e-health, nagkakaroon din po tayo ng mga new treatment options and telecare. So let us proceed to the other emerging technologies. Number 1 is artificial intelligence. It holds significant potential for businesses and combined with machine learning. So when we say artificial intelligence, it is the ability of the computer to perform tasks that is associated with intelligence being or kung paano po tayo mag-isip. So for example, if you're familiar with Sophia the robot, di ba si Sophia the robot po is kapag kinakausap mo siya, sumasagot siya, depende dun sa tinatanong mo. So parang, kumbaga, parang nakikipag-usap ka na talaga sa tao. Yun nga lang, syempre, si Sophia the robot po is wala siyang emotion, unlike po sa tao. So, naka-program lang siya kung paano siya na-program or mag-a-act lang siya sa kung paano siya naka-program. So, actually, ito pong artificial intelligence na to, through the years, nagiging successful na po siya. And, talagang nagagamit na po siya ngayon. So, for example, kahit po yung mga paggamit natin ng social media sites such as Facebook, yung mga applications po na ginagamit natin for online shopping, kung nagtataka man kayo kung bakit, kapag naghahanap kayo for example sa Shopee ng isang item, and then kapag nag-open ka ng IG or ng Facebook for example, nagtataka kung bakit may mga ads na lumalabas na kung saan the same doon sa mismong hinahanap mo sa Shopee. So, yun pong mga ganong scenario is nagkakaroon doon ng artificial intelligence or doon na mismo gumagana si artificial intelligence. So, kung meron kayong time, pwede nyo panoorin yung Social Dilemma sa Netflix. So, related po yun sa kung paano tayo minamanipula ng technology. Blockchain. The blockchain is an information system that holds promise for supply chain management, enabling transparency into the origin and journey of materials from origin to product. So if you're familiar with cryptocurrency like Bitcoin, XRP, Ethereum, ayan. So ang mga yung mga cryptocurrency po natin is patuloy na tumataas. So kung alam nyo yung mga coins.ph, Binance, so lahat po yun is example sa kung saan pwede tayong makapag-invest or maging traders po ng mga cryptocurrency. So, yung cryptocurrency na yan is patuloy yan lalago through the years. So, this system or the blockchain allows us to input additional data without changing, replacing, or deleting anything. So, the same with cloud storage and resources, pwede po natin silang i-share yung mga information na na-store po dito. So, in simple terms,
when you say blockchain, ito po yung system of recording information na kung saan mahirap po or imposible siyang mabago, ma-hack or ma-cheat or magkaroon ng hacking galing sa ibang tao. So, actually ngayon, nag-i-emerge pa lang naman siya. So, hindi pa siya talaga masyadong ginagamit din ng ibang mga businesses. So, sana at the end or habang tumatagal, marami ding makaalam po sa ating blockchain. Kasi secure talaga siya and mahirap po talaga na makapang-hack dito. So, pwede tayo makapag-add ng data pero hindi po tayo makakapag-delete. Ayan. Next is the cybersecurity. Data protections and P2 are real-world concerns that are steadily creeping to the forefront as media coverage of data breaches affect our trust in brands. So, regarding naman sa cybersecurity, actually kayo naman is patuloy naman na nagkakaroon ng invention sa kung paano tayo or paano yung mga data or information natin is masesecure. So, for example, sa mga mobile devices natin, di ba, iba't iba, hanggang ngayon, patuloy sila nag-i-invent sa kung ano yung mga pwedeng gamitin para maging security ng mga mobile devices natin. So, nandiyan na si face recognition, nandiyan na si fingerprint recognition, meron pang mga passwords, meron pa ding mga voice recognition, so and so on. So, hindi naman siya nag-i-stuck lang sa kung anong meron tayo ngayon. Patuloy na mag-e-emerge at mag-e-emerge. And patuloy na magkakaroon ng changes. Next is drones. Drones are helping to transform certain verticals, giving an edge over competitors and offering a technologically powered physical connection between businesses and end user. So, itong drone is isa sa pinaka-ginagamit ng mga photography or photographers natin. Para makapag-capture tayo ng, or para makapture natin, for example, yung buong Manila Bay or buong Manila, gumagamit tayo ng mga drones. Kaso nga lang, may mga places dito sa Philippines na kung saan kailangan mo munang i-register yung mismong drone na gagamitin mo before mo siyang magamit. Pero ang drone po is, marami siyang pwedeng gawin. So, for example, if you are familiar dun sa ginawa ni Vico Soto last year, so ginamit po nila yung drones para makapag-disinfect ng mismong kalsada doon sa may Pasig. Next one is the virtual reality or the augmented reality. Business can use XR to enhance their offerings and inform effective decision making. So, ano bang pinagkaiba ng virtual reality sa augmented reality? So, dito sa virtual reality, gumagamit tayo dito ng VR box. Ayan. Para, for example, kapag nakasuot na sa atin yung VR box, feeling natin nandun tayo sa isang place. So, nagkakaroon ng feeling na parang totoo siya. For example, si Lee Min Ho, nakalagay doon siya sa mismong nakaprogram doon mismo sa virtual reality. So, feeling mo, ka-holding hands mo siya habang ginagamitan ng VR box. Ang augmented reality naman is, ang isa sa pinaka-the best example dito is yung Pokemon na laro. Diba kapag ini-scan natin yung isang lugar, may lalabas dyan na certain information or may lalabas na Pokemon. So, yun po yung pinagkaiba ng virtual reality sa augmented reality. Again, kapag augmented reality, kapag meron kang in-scan na isang bagay, meron dyang lalabas na certain information. Pwedeng video, pwedeng picture, pwedeng voice, pwedeng text, and so on. Next is the 3D printing. The ability to customize a product according to personalized specification will allow businesses to provide nearly limitless possibilities. So, maganda actually ang 3D printing. Ang kaso nga lang is masyadong mahal yung printer itself and masyado ding mahal po yung mga materials na kailangan mo before ka makapag-print. So, I just want to share yung nangyari dun sa TUP Manila. So, last year, di ba nabalitaan nyo naman siguro na nagkakaubusan ng face shield during the first months ng pandemic.
So, ang ginawa po ng TUP Manila, since meron silang 3D printer, ang ginawa po nila is nag-customize sila ng mga face shields na dinonate po nila sa PGH. So, kapag may mga gusto tayong mga bagay na alam nating wala sa market, pwede po tayong mag-customize using the 3D printers. Next is the 5G. So 5G offers the supporting foundation that businesses can leverage to embrace emerging technologies. So ngayon, yung mga devices natin or yung mga gadgets po natin is almost, ang ginagawa po nila is magiging 5G ready na sila para kapag yung mismong internet natin sa Philippines is naka 5G na siya, talagang makakater or magagamit talaga ng mga gadgets na meron tayo. So, ito yun na yung pumapasok yung future speed ng mismong internet. Next is the biometrics. It includes the face recognition or the fingerprint and retina scans are becoming mainstream methods for verifying identity. So, hindi lang sa mga gadgets ito ginagamit rin po ito sa mga government para makakuha tayo ng mga IDs, especially sa NBI, and also sa mga businesses po or sa mga works po natin. Diba kapag papasok tayo, kailangan natin mag-time in or mag-time out. So, gumagamit din po tayo ng mga biometrics para ma-make sure nila na tayo talaga yung pumapasok. And lastly po is robotics. It is automating routine processes by using machines to make businesses faster, less expensive, and more efficient, the report found. So, ang robotics naman is talagang marami nang nagkalat or marami na talagang ding gumagamit ng mga businesses and also kahit yung mga nasa bahay lang. Ang isa nga sa reason kung bakit tayo gumagamit ng robotics is because of automation. Mas napapabilis yung process. So, these are my references. For our recitation or for your participation for this discussion, kindly answer this question. If you will be given a chance to invent technology that is not existing yet, what would it be and why? So, kindly type your name and your section in the comment box below and type your answer. So, i-record ko po lahat ng answers na ibibigay nyo. So, if you have questions regarding our discussion for today, you can type also your queries or questions in the comment box below.